may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw ng pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay, nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, naninuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Tipong instant pero long lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan. Sa ating kumakain ko sa gat. Kaya nga may pau. Go lang, go bro! Dahil walang pau, sa pau. Magandang umaga po sa ating lahat at eto na naman kami nagbabalik para sa usapang Aldrich at ang mga produkto nating Pauliniment, Pau de Arco, Toro, Bioclone, Robocaf. At kasama pa rin natin si Ma'am Cynthia Madrid at ang ating doktor ng bayan, Dr. Jose Ursua. Good morning po sa inyong lahat. Na-miss nyo ba kami? Kasi na-miss namin kayo dahil wala kami noong last Wednesday. Alam naman natin kung ano ang nangyari last week. Kaya ngayon, handang-handa na kami para sagutin ang inyong mga katanungan. At syempre, heto ang doktor ng bayan, Doc Joe Ursua. Doc, morning! Good morning po sa ating lahat, Ma'am Sin, Sir Jomar. Magandang umaga po sa kanila at welcome to Usapang Aldrich with Doktor ng Bayan. Ayan. Doc, parang masaya-masaya ka ngayon. Let's be, kahit na ano pa man ang mangyari, let's try our best to be happy. Kasi yung desiderata, sabi niya, strive to be happy. Yes. Yung dalawa lang na word. At Tatlo, di ba? Dapat, Doc, maging happy tayo parate. Sabi mo nga nung Monday, dapat cool lang tayo kasi gawa nga nung nangyari nung last week, hindi natin alam kung ano ang natural na sakuna na namang darating sa atin. So, dapat mag-ingat po tayong lahat. Alagaan natin ang ating kalusugan. Sir Jomar? Yes. Alam mo ba Ma'am Cynthia, last Saturday, pumunta kami ng Bacara, Ilocos Norte para Uy, kumustahin at kausapin yung isang 100 years old na lola. Uy, grabe, 100 years. Oo, Nabigyan siya ng ng yes. 100K. Yes, meron naka-receive na siya ng 100K from DSWD at sakang proud na proud yung family nila na Pau de Arco user yung lola. Ay, grabe. So, Pau de Arco capsule ang katuwang niya sa pagpapanatili ng kanyang kalusugan. Tama. Kung napanood nyo po yung last week na episode na isang segment doon na news item regarding kay Lola Vicenta Yabis, isang 100 years old na ang sikreto niya sa buhay, bakit siya tumagal at saka malakas pa rin ay dahil sa Pau de Arco capsule. Doc, Ano pa ba ang mga sikreto ni Lola na nakita mo, Sir Jomar? Actually, Doc, simple lang yung life niya, simple lang yung trabaho niya, at saka sabi niya hindi siya nagwo-worry. And early morning walking. See? Doc, ano po ba ang may dapat ba tayong i-maintain na mga dapat kainin, dapat na gawin everyday para tumagal tayo ng ganoon kay Lola Vicenta? So, of course, nasabi ni Sir Jomar yung mga paunang salita, naintindihan na nila kaagad yon. Ang pagiging mahaba ang buhay, ibig sabihin, wala kang sakit. Kasi, at saka malayo din sa disgrasya. Kasi ang causes of death, hindi lang naman diseases, but being safe at saka yung mga natural disasters also. So, granting na everything is all right as far as yung safety, walang aksidente,
yung pag-aalaga sa sarili kasi part din yun yung pagiging safe, di ba? Pero basic po na huwag tayong magkasakit. Siguro si Lola maganda rin yung genes niya. So it starts with having a good genes. Having good genes. Pero kung hindi, let's say sabihin na natin hindi masyadong maganda ang genes mo, yung lifestyle natin, tignan natin kasi alam mo, example ko rin ang mga Hapones, mga Hapon, puro mahahaba ang buhay. Simple lang talaga, simple pag kumain. Sabi nga ng isang kaibigan kong doktor na isang biochemist, sabi po niya, alam nyo, ang pagiging mas rawat o matakaw ang mas nakamamatay. So, konti-konti lang ang kakainin at a little of everything. A little of, syempre, yung fresh air, water, exercise, walang bisyo, yung perspective sa buhay. Kung gusto mong mahaba ang buhay mo, syempre, gagawin mo lahat. Hindi ba ho? Doc, ipakita siguro natin sa Sige. mga viewers natin yung itsura ni Lola Vicenta para, nagbubulol-bulol na ako, para makita nila yung itsura ni Lola na 100 years. Ay, gusto kong makita yan. Bilang isang doktor, syempre gusto kong ma-assess kung syempre at marinig pa kung ano pa ang kwento ni Lola. So, eto po siya, Doc. Saka ka sa tawang ko. No, dahi kamampan nakaabot na sa gasot. Tunggal aldaw nga makita mi sa salon at naman. Naglalako si Kuang Magazine kada libro. Alas 8 hanggang alas 12. House to house. Mabanog ka mo sa mangwag na. Adarigrigat na idi. Ang sakit idi, siyempre kanayon nga hospital, kanayon nga gasto. Idi nagtumar iti pau di arkon, hamagsakiton. Masansan nagsakit ti ulo. At dapat hindi pa nagkulibra na. Kaya idi nadamag mi dahil ti pau di arko. Kaya idi damo na tagtumar. Idi makita mi kat iti salon at nakat kang kanayon nga napintasen. Hamot nagsaksakiton. Hamot nga dagat dadya kulibra nakat hamot nga nagsubsublin. Manipod idi agkapang kadigitoy, dakkel nga nakalagaan namin. At hamot may ospitalan. Isang kakang kanayon nga pau di arko iti maintenance na litan. So nga dakkel nga ba nagkada kami, dakkel tinitulong na kada kami, dahil produkto mam iti pau di arko. Nagpamitamarak ti pau di arko, so nga nadanong ko ti sang agado. At yan ating natunghayan ang sikreto ni Lola Vicenta Yabis, ang pag-inom ng Pau de Arco capsule, kaya malakas pa rin siya kahit sa age na 100 na po. At tuwang-tuwa yung mga apo niya dahil nabigyan din natin siya ng mga Pau de Arco free at saka yung mga kapitbahay nila.
Dok, kung kanina na sinabi mo, 'di ba, makukuha yan sa genes, 'di ba? Yes. Plus yung Lifestyle. Oo, yung Environment. the way, yung lifestyle mo. Syempre, siguro ako, Dok, abutin ko din ng ganyan. Kasi yung lola namin na nag-birthday lang nung July 31 is 100 years din siya. Kung Plus, direct na lola mo yon, ibig sabihin you had good genes. Oo, Dok. Plus, Plus, syempre, yung mga iniinom ko din, ginagawa mo. kagaya ng meron akong Pau de Arco capsule, may Biocon capsule ako, kaya malamang, maganda yung lifestyle na gagawin ko din sa buhay ko, abot ako ng ganoon. Pagpatuloy mo yan, yung plano mo na yan, Ma'am Sin. Total, nandyan ka naman sa kinaroroonan mo ngayon. So, at may good genes ka pa. Environment na lang, yung kapaligiran mo. So, huwag kang pupunta sa peligrosong lugar, kung gano'n. Yung mga... So, baka hindi ka na pwedeng mamasyal. Alam mo ba, Doc, yung matanda, si Lola Vicenta, wala siyang diabetes, wala din siyang high blood. So, wala siyang kasakit-sakit. At pagka, sabihin na natin may let's face it, pag nasa low resource place tayo, kasi ang heart disease ay sakit ng mayayaman talaga yan. Kasi yung kinakain, nakuha nila sa pagkain ng mga four-legged animals, no? Dahil siyempre ang bibili ng mga maraming pera, lechon lang lechon araw-araw, beef ng beef, steak ng steak. Pero pag simple ka kasi, fish, ang tendency mo, you only eat simple and mas healthy ang simple. So, si Lola, malamang hindi nga siya mamamatay sa heart disease pero ang iwasan sana nila yung mga infectious diseases. Kaya buti na lang Pag tumatanda, Doc. pag tumatanda, di ba, ang nakamamatay sa kanila pneumonia. Yung And when you say pneumonia. pneumonia, that's infectious. Wala namang pneumonia, halos lahat ng pneumonia kasi may chemical pneumonia or aspiration pneumonia. Pero I'm talking about the pneumonia that is due to viruses, microorganism. So, pag low resource talaga at medyo hindi mo finalo yung mga pag-increase ng iyong immune system, malinis na kapaligiran, malinis na hangin, walang masyadong congestion, ay kung hindi mo finalo yun, syempre magkakaroon ka naman ng infection. So, yun ang gusto kong ituran na. Ang number one kasi nung unang panahon na causes of death sa Pilipinas is infectious diseases. Pero dahil sa panahon ng antibiotics, panahon na ng mga supplementations, napapa-increase na natin ang Immune buhay system. natin na hindi tayo namamatay sa infectious. Kaso lang, alam mo ang bago, cancer at cardiovascular diseases. Yan. Dok, ang diabetes ba, nakamamatay din ba na sakit ito? Definitely, kasi ang daming komplikasyon ang diabetes. If you're not controlling your diabetes, silently, you may even die of heart attack. And then silently, it's creeping in parang kung pagsasalita ko, parang tinatakot ko kayo sa talagang nakakatakot ang diabetes. Sinisira niya isa-isa yung kidney, sinisira yung heart, sinisira yung mga nerves, sinisira yung organs ng body natin. Kasi, Doc, my mother is a diabetic, maya-maya lang kami nagpapa-check regardless of yung sa mga creatinine, sa kidney, sa sugar, sa heart. Ay, ang daming binabantayan talaga. Yes, pag correct diabetic ka. Ang daming babantayan. That's the word, no? Ang dami yung babantayan kung hindi kayo sumusunod na i-control yung sugar. Because sugar in itself, while it is a fuel to our brain para tumatalino tayo, it is also toxic to the human body. See, yung paradoxes ng buhay, paradoxes ang buhay. Parang, for example, si mother, dalawa usually ang binabantayan. Either it's high blood at saka yung sa kidney. Pag high blood ka, yung mother mo, sir, kahit na sabihin mo, kinontrol ko na yung sugar. Pero, sir, kung hindi mo kinontrol yung hypertension, sisirain din ang kidney. Ang nagpapasira, sabi ng nephrologist na nakausap ko at saka yung mga foreigner naming medical students sa SLU Hospital dati, alam yung number one na sakit in the future,
kidney diseases or chronic, yung parang renal failure. Kaya lahat mga kailangan ng dialysis, lahat mga kailangan ng transplant, lahat mga kailangan ng donor. Kaya nga, di ba, nababasa nyo, may mga hospital na tayong transplant hospital. Actually, Doc, Oh, yung, see? yung diabetes kasi at saka high blood, medyo mataas na yon. Pero yung pag-increase ng cases ng mga kidney failures and other diseases sa kidney, Talagang kapansin-pansin. kapansin-pansin. In Filipinos in Filipino Hindi lang, Culture pati sa Society. Europe nga ang number one, sabi nga nung isang interview ko, informal survey to, sa Europe daw ang number one na specialization ngayon, nephrologist. Kasi ang number one na sakit ng tao ay related sa pagkain natin, related sa lifestyle natin. Hindi mo pwedeng sabihin, namana ko lang to. No. Hindi mo pwedeng sisihin yung ninuno mo, sinira mo dahil sa mali ang lifestyle mo, mali ang mga So behavior mo. dahil Doc sa mga kinakain natin araw-araw, dapat yun din yung bantayan nating isa pa, Correct. yung mga kinakain natin every day. Tapos syempre Doc, napaka-importante ang tulog. Ay, hindi na ma-overemphasize. Kanina medyo hindi ko na ituloy yung kung bakit mahaba. Sana tinanong si Ma'am Vicenta kung palagi siya nagpapahinga, walang stress, nagbabakasyon din, at huwag magproblema sa layong makamundong mga hangarin, yung mga... Kasi when say makamundo, marami ibig sabihin yan, no? Material na bagay. Trabaho. Minsan, napapabayaan na natin yung ating katawang... may nagbulong na katawang lupa daw tayo. So, sige, gamitin ko na rin. Pero ang katawan natin, hindi po siya makina, hindi po siya... Dapat nga, minamahal natin yung katawan at saka sacred siya, binigay ng Diyos. Magmula nung day one na lumabas po tayo sa sinapupunan ng ina natin, alagaan natin, respetohin in all aspect of it, kung anong mga pinapasok mo sa katawan, dapat healthy. And the way you use your body, di ba? Baka naman hindi mo na siya pinagpahinga, siya, cellphone, palaging hawak, nadi-discharge. Eto, Doc, may question. Kasi halos ng kabatch ko, may problema talaga sa tulog. Hindi lang nila alam kung sa trabaho, overthinking, or yung pressure sa life. So, They are taking melatonin. Is para matulog lang. Yeah, is it advisable? So, ang question mo, long-term use? ideally sana huwag kang dependent sa outside. Although, of all, I would like to say na ang melatonin is a natural hormone. Buti nga melatonin lang, Sir Jomar. Hindi pa sila nag-resort sa mga addictive na synthetic medication. Yeah. So, sa akin, ang melatonin is just like any other supplementation. It's also a food supplement. Prepared, pero melatonin siya. Pwede nating sabihin, sinesimulate mo kasi, ang totoo niyan, melatonin is really secreted once gumabi na yung circadian rhythm natin. May rhythm ang body kasi pag gumabi na, pinatay ng ilaw, di ba pinatay na ng Diyos ang ilaw dahil wala ng sun, yung body na po mag-adjust po. Kaya huwag niyo pong buksan ang ilaw kung gusto mo makatulog ka. Di ba patayin lahat, tahimik, isarado ang mata, and then i-relax ang utak, and then you will rest. Because tomorrow is another day. And besides, if you really think of investments, sa 24 hours na ginawa ng Diyos, ano bang required na itulog natin? Di ba 8, 8, and that's even 1/3. So, I think tama ang Diyos na sabihin, magpahinga muna kayo. 6 to 6, madilim. Ibig sabihin, 12 hours po tayong may kadiliman, no? So, sabi, magpahinga. Tapos na ang toil. Tama na yung kung ano-anong mga ginagawa. Kasi, after all, ikaw, mamili ka, mahabang buhay o maraming achievements, pera. Dok, matanong ko lang din. Kasi di nga ba't yung mga iba nagtitake ng mga supplements para gumanda ang tulog na siya. Malaking tulong yun, di po ba? Pag nag-take ka ng mga vitamins para makapag-rest ka ng gusto. Tulad ng sinabi ko, I got nothing against supplementation, lalo kung natural. I love them. That's why I'm here with you guys. Usapang Aldrich to remember. The fact that I'm here, it's really a support to the idea that
taking supplements is very, very good. In fact, hindi naman kailangang mahal ang supplements mo, hindi naman kailangan imported. Basta tama lang, you could ask your doctor about it, you could discuss the components of which, kung ano yung mga contraindications. Kasi basically, ma'am, kung sinabi mo lang, may makikita ka, B-complex, zinc, malunggay. Pag sinabing ganun, agad natin against those. In fact, they're so para sa healthy po. Sir Zinc is for Joms, di immune ba system. si Bioclone capsule natin, meron siyang malunggay, B-complex, vitamin C, zinc, ano pa ba? Meron siyang fruit extract. Vitamin C ba? Meron, di ba? Meron, Doc. May, Actually, Ma'am Cynthia, yung Bioclone is a super capsule. Marami siyang Uy, antioxidant, superfood. Oh, may antioxidant. B-complex, may zinc at may vitamin C. Mm. Maganda nga siya, yung mga kilala ko sa Pangasinan, ang dami nang bumibili sa isang drugstore. Panglaban daw nila sa stress. Actually, ako, Sir Jomar, tinitake ko si Bioclone capsule para gumanda ang aking tulog. Kasi pag kulang ka sa tulog, di po ba, Doc? Pag kulang ka sa tulog, paggising mo kinabukasan, stress ka dahil kulang ka sa tulog, Alam mo, napakagandang analogy, Ma'am Cynthia, yung cellphone na lang. Kung hindi mo na recharge, hindi mo na charge. Alam mo, ang tao, how are we being recharged? Natutulog, habang natutulog ka, nag-iipon ka ng power, nag-iipon ka ng energy. Hindi ka po namamatay-matay. Di ba? Yung cellphone na kulang sa charge, hindi mo siya pinabayaang i-rest muna. Masisira Anong mangyayari? siya. Papangit Masisira siya. siya. Hindi magbibigay ng magandang function. Ganun na ganun din po ang tao. Doc, mamaya, Ganun na ganun. Oo. sa pagbabalik natin, pag-uusapan natin yung koneksyon ng kulang sa tulog at saka anemia. Sige po. Magtanong lang po kayo tungkol sa mga bagay na yan. Sasagutin ko po. Okay. Ayan, sa pagbabalik yan ng Usapang Aldrich. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Hello. Kaya ka muna. Mamaya ulit. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ang buhay natin sa araw-araw, may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung banat ang buto sa araw-araw ng pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay, nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, naninuot na ang init at lamig. Dama agad yung ginawa. Tipong instant pero long lasting. Nakakawala ng pagod. At ang pa, in fairness. Kung sakit ng katawan, normal lang yan. Sa ating kumakain ko sa gat. Kaya nga may pau. Go lang, go bro! Dahil walang pau. Pau! At kami ay nagbabalik para sa Usapang Aldrich at pag-uusapan natin yung naiwang topic kanina regarding sa koneksyon ng kulang sa tulog at saka anemia. Doc, may connection ba yung kulang sa tulog at saka anemic na tao?
Alam mo, yun nga ang palaging sinasabi nung ganung bata ako na huwag kang masyadong magpupuyat kasi magiging anemic ka. Are you kidding? Nung medical student ako, halos hindi na kami matulog. Hindi naman kami naging anemic. Alam nyo, yung anemia po ay bawas o mababa ang hemoglobin hematocrit. In the Philippines, iron deficiency anemia is the number 1 cause of anemia. Iron deficiency because of low in our diet. Hindi tayo palakain ng mga gulay na rich in iron. Kasi iron nga naman, parang ang lasa ng iron, di ba? Kalawang. Kalawang. Hindi. Ang iron, kinakalawang, parang lasang kalawang. Ano? Pero totoo po kayo. Pero tulad ng malunggay, kaya ang malunggay parang maasngal, sabi ng mga Pangasinense, kasi rich siya sa folic acid, sa iron, superfood yan, malunggay. Kaya para maiwasan ang iron deficiency. Now, ang mga kababaihan, ang number 1 na sakit nila, iron anemia. Iron deficiency anemia, no? Mantakin mo, nagre-regla yan. Monthly. So, losses. Monthly. Kung sasabihin pa, more than 3 pads a day ang naginamit pa, more than 80 ml. Tapos, ano pa yung pagdurugong ginagawa nila? Di ba? Yung panganganak. Mantakin mo sa bawat panganak pa lang, 500 to 1,000 ang nawawala. Pag 500, normal delivery. Pag 1,000, C-section. Tapos, kaya kami mga obstetrician gynecologists, ang ginagawa namin, pinipilit namin silang uminom ng iron. Kahit ano pang sabihin na, bakit ang lasa? Matabal ako. Ang daming mga pinagsasabi tungkol sa iron. Kaya tuloy ito, puro anemic ang mga tao. Kaya pala, Doc, pag buntis ka, hindi po pwedeng walang iron na Hindi pwedeng hindi. ibibigay ng OB mo. Kaya ang Aldrich dapat maglabas na ng iron kasi ilalagay natin yan sa aking prenatal. Dok, sa mga karaniwang tao, usual Yes. na mga nirereklamo nila, mga putla, or karaniwang nahihilo. So yan ang... Pero ano talaga ang parang other impact pa or concern pag anemic ang isang tao? Siyempre, kung anemic ka, alam mo, mahihirapan ang puso mo na mag-pump. Kasi yung delivery boy, kukonti. So, ang gagawin ni heart, kawawa, magpapump, lalaki ang puso mo. Kaya sasabihin, cardiomegaly. Ikaw, anemic ka kasi, may murmur. Alam mo ba na may anemic murmur? Dahil nga kung ano-anong gagawin ng heart na kompensasyon dahil sa kakulangan nga ng delivery. When I say anemic, when I say delivery, I'm talking about hemoglobin. And did you know that you can only make hemoglobin kung may iron? Kaya iron. I'm sorry, makulit ako. Sasabihin ko, kung walang iron, mababa ang hemoglobin. Doc, Kaya anemic ka. Doc, eto pa, pag ba sinabing, kasi madalas madaming nagpapa-BP sa amin, may activity kasi kami sa drugstore na libre Okay. BP. Pag ba sinabing mababa ang BP mo, it means ba anemic ka na? Gusto ko po i-correct ang mga tao, hindi po anemia ang mababa ang blood pressure. Pressure is different from blood level, blood picture. Blood level is complete blood count ang laboratory. Ang blood pressure is a pressure taken by a blood pressure apparatus. So pressure, yung daloy, yung lakas ng daloy. Pwedeng anemic ka pero high blood ka. See? Pwedeng anemic ka tapos naging hypotensive ka, ay mamamatay ka na. Kasi double jeopardy ang insulto mo sa katawan mo. Mantakin mo, ang baba-baba na nga ng delivery boys mo, yung talagang when I say delivery boys, yung taga-kuha ng oxygen, yung taga-hawak ng oxygen, tsaka taga-deliver, hemoglobin. Tapos, binagsak mo pa yung pressure. Ang bagal-bagal, walang kalatoy-latoy yung, alimbawa, kumbaga sa caravan, wala, ang bagal-bagal, mga 5 to 10 kilometers per hour lang ang daloy. Dapat parang bagyong hayan. Ganun, parang kumbaga pressurized talaga. Yun yung high blood naman. Dapat tama lang, 120/80, normal blood level, yan ang correct. Yes. Sabi mo kanina, Dok, mga babae usually yung prone sa anemia. Ang tanong, Dok, yung mga matataba ba, pwede din ba silang maging anemic? Of course, sir, kasi yung taba hindi po iba function ng, yung paggawa ng red blood cells ay nasa bone marrow. Hindi po siya dependent sa taba po. Ang taba lang talaga na
In fact, kung accumulated fats is in the form of adipose tissue, pero walang-wala pong relationship ang pagiging mataba sa anemic or porke payat ka lang, nagkataon lang na stereotype natin na mostly payat kasi ay yung may karga-kargang bata, tapos nanganak kasi yan, tapos anemic. May stereotype tayong ganun eh, na payat, Yeah. maputla, Correct. may kargang bata kasi nanganak siya, tapos anemic na siya. Pero ang taba-taba, hindi magkaanak kasi may PCOS, may infertility, obesity doesn't approve, it doesn't go with fertility. Tapos walang kargang bata kasi hindi niya mabuhat, katawan na nga lang yan, hindi niya mabuhat. Tapos it doesn't mean na hindi siya anemic din. Pero yun yung stereotyping. But wag nating i-model yung body form sa anemia, pagiging anemic. Doc, kasi may question ako. Opo. Lagi kong nababasa ito ha, at lagi kong naririnig na pag naligo ka daw na unahin mo ang ulo mo sa pagbasa, maha-high blood ka daw or yun yung nagkukos ng heart Stroke, attack, mga ng ganon. stroke pala. Tama po ba yun? Ang nangyayari kasi, although karamihan sa mga atake ay may mga nangyayari sa loob ng bathroom. Be it naliligo or yung umiire dahil may ginagawang yung number 2. Sabihin nila number 2 yung ang sudden pasok ng tubig sa ulo tapos nakatayo ka, pwede kasing mag-postural, theory ko to, postural hypotension. So, kung hypotensive ka na nga, and then yung kung malamig, alibawa yung tubig din, magbabasocconstrict ka, tataas ang BP mo, pwedeng may puputok na aneurysm, maraming komplikasyon yan, maraming depende. Kaya kung minsan, kung sasabihin, kung ang ginamit ko naman po ay hot water, warm water, di ba? Pero ang sabi nila, unahin mo yung body, huwag sa ulo, sabi naman ng iba. Although, yun lang yung ino-offer ko explanation na pwedeng rather than hypertension, Ma'am Cynthia, mas hypotension pag yung nakatayo tapos mainit. Pero kung malamig, tas pwedeng yung stroke, pwedeng may relationship kasi parang nabigla ka dun sa bugso ng shower water. So para maiwasan na lang, Doc, ang ma-stroke habang nasa CR or habang nasa banyo is iwasan na lang siguro natin na unahin. Oo. Biglain yung pagbasa sa ulo natin. Sabi pa nga nila, dapat pag ganito pa nga unahin yung Lower extremities. Siya muna, and then paakyat ka po. Hindi yung pabaliktad. Kaya nga, buti na lang tayo mga Pilipino, tabo-tabo lang. Kasi pag tabo-tabo lang, una-muna, ako dito Tapos, dito. Kasi, the lowest first to the highest. Kasi, linis At after all, siya po yung pinakamarumi. Akala ko, Doc, itry muna yung tubig kung malamig. Kasi di ba dito sa Baguio, sobrang lamig kung kaya mo siya. Oo. Di ba ganon? May nagsalita po iwas daw sa stroke Pero alam nyo yung iba, katakataka din. Kasi Colorado to that. Bakit sa Norway o kaya sa mga malalamig na lugar, sabi nila, nagbababad sila sa ice. Ito naman yung nakita ko because in-experiment kong sarili ko pag nasa 5-star hotel ako. Nagsasona ako, Di syempre, nag-vasodilate ako. Pawis na pawis. Tapos alam mo bang may untapbog ka, yung pupunta ka dun sa isang pool na may ice. Halimbawa, nandun ako sa Shangri-La. These are my experience, Alam mo, ang sarap ng pakiramdam pag inuna ko yung paa ko at nag-vasoconstrict, na-traffic yung mga dugo sa brain ko. Alam mo, feeling ko parang alive na alive ako. Saka feel ko yung punong-puno ng dugo yung brain ko. Parang ang sarap ng pakiramdam pala. Napanood ko din one of the documentary, Emperor Augustus, na parang may inaatake siya. Binababad siya talaga sa yelo during that time. Para hindi bumalik yung dugo, para mag-stay on ang dugo sa most important. There are
we're saying kasi brain is the most important organ. Ang heart kasi taga-pump lang eh. Pero syempre kung wala kang taga-pump, kaya dapat si taga-pump i-pump din. Kasi kaya nga pasensya na po kayo, rated PG, may pumping po itong programang ito. So, pero alam nyo, ito yung pumping na talagang nakakabuhay. Kasi alam mo, kung hindi magpa-pump ang heart natin, wala na, sumuko na, mamatay ka na. Yan yung cardiac arrest. Kaya the word cardiac arrest, hindi na siya magpa-pump. Gusto mo ba yon? Kaya nga kaming mga emergency doctor, dati ang dami kong, may nabuhay kasi akong 2 na patay na. Tinamp ko siya, pak! And then, ginawa ko yung parang, ano tawag doon, yung parang electric shock or, and then, nag-CPR kami, and then, naglakad siya. Kasi, minadali ko kasi pag 5 minutes na walang oxygen ang brain, ay mamatay ang brain. Kaya that's the reason why when you go, yung feeling ko doon sa may Shangri-La, pag nandun ako sa may malamig na pool, na may ice pa talaga, feeling ko ayaw kong ilublob yung ulo ko kasi yung dugo ko ayaw bumalik kasi nagvasoconstrict eh. Di ba lamig? Okay. Magbabasoconstrict. So naipon sila lahat dito. Kumbaga traffic dito sa brain ko ng mga red blood cells, yung dugo. Alam mo, feeling ko parang alive na alive. Parang ang daming mga nag-exchangean sila. Parang kumbaga may trading na nangyayari. Okay, ito yung oxygen. Akin na yung carbon dioxide. Akin na yung mga toxic mo. At ilalabas na natin. And then, ilalabas ko na. Parang sabi ng brain ko, yan, gustong-gusto ko yan, sabi. Dok, yung parang namasahe. Itong mga paniniwala lang pag galing ka ng paglalaro or pagod ka, nag-drive ka, marami kang ginagawang physical, hindi pwede maligo agad. Kailangan magpahinga ka muna. Baka mapasma yung mga ka. kasabihan ng mga matatanda, pero alam mo, to be honest with you, Sir Jom, hinintay yon sa 4 years ko sa medical school. Hindi po nila sinabi, walang doktor na nagsabi na parang mali yun. Siguro for purposes lang ng sympathetic, parasympathetic naman, ito yung theory ko. Siyempre, pagka ikaw ay stress out, galing ka sa pagtakbo, ang taas-taas ng heart rate mo, mag-cool down ka muna. Even in exercise, may tinatawag na cool down. Even in yoga, may savasana, yung talagang maglalay ka para mag-cool. So, mag-cool down ka para mag-neutralize ang lahat ng body mo. Lahat malagyan ng... Kasi sympathetic ka eh. Pag sympathetic ka, sir, ayaw mag-function ang GI, ayaw mag-function po yung mabilis ang paghinga mo, ang hirap din kasing may gagawin ka ulit. Tapos, di ba, yung anticipation nung pagligo yun, parang, honestly yung anticipation na parang biglang, para kang natatakot na mabuhusan ng tubig eh. Okay. So, kasi ang paniniwala, di ba, Ma'am Cynthia, pag pagod ka or galing ka ng laro, lagi nating naririnig yan sa mga nanay natin. Yung napapasma ka o nanginginig. Pero bakit sa Amerika, yung mga nag-gym, they hit the shower? Yeah, diretso. After sex, you hit the shower. Sorry, PG na naman ba ito? Yung nagbabasketball, di ba? Diretso sa shower. You hit the shower because you're tired, you're sweaty, you don't want to, and refreshing kasi. Yes, para maging clean. Yeah. Para maiwasan po kasi takot silang mapasma or takot sila yung manginginig, baka daw pasmado na. 'Di ba, Ma'am, Pauline Ment? Oo, napakainam si Pauline Ment sa mga pasmado, mga nanginginig ang kamay. Maghaplos lang po kayo ng Pauline Ment at ginhawang napakasarap ang yung mga, mararamdaman mo. Yung mga babae po, 'di ba, usually nila yung maarte sa varicose veins, 'di ba? Tataas mo yan. Ayaw ng mga babae may hindi ba pwedeng gusto lang namin masahin. ma-relax? wag mong basain agad, galing ka sa lakad. Ang perfect dyan, Sir Jom, sasabihin mo yung partner nila, halika na, ipataas mo pa, tapos masahihin nila with yung liniment, and then pataas. So, tinatanggal mo yung varicosities. Why? Hindi mo hinahayaang mag-stay on ang yung blood stasis, hemostasis yun eh. Kasi ang tagal mo ano ba ang cause ng paglabas ng mga varicose sa Kasi ang tagal mo nakatayo, yung mga sales lady. Yung pagbuntis ka, di ba, nagbabaricose ka. Kasi yun namang theory, ang pathophysiology ng buntis, marami kasing dugo na naipon. So, dumami yung parang nag-flooded yung ugat mo. Pero yun namang ordinary lang. Hindi naman, pero dahil sa by gravity,
nakatayo ka the whole time you played tennis, you basketball ka, you nagdancing yung mga babae. So ibig sabihin matagal ka nakatayo. So itaas mo ang paa mo para mawala yung stasis. Stasis from the word stasis, stay, nag-i-stay on, mamaya maglobo. 'Di ba ang varicose lumolobo? Yes, Kasi Doc. Malalaki. kasi yung by gravity. Lumobo by gravity. Kaya nga 'di ba, may pressure stockings, may pressure, mga taktika lang 'yan. Pero kung masahiin mo siya paakyat, pataas, no? Ito yung liniment, mas hagurin, tapos mag-secrete pa ng beta endorphins. Hindi ba parang that would lead, one thing would Yes, lead Doc. to Talaga another? yung mga babae, 'di ba kayo? Mga babae aminin ninyo, takot kayo may mga ugat na ako sa paa. Varicosities. Oo, kasi hindi na At makashort. syempre, hindi ka makakarampa pag madaming mga Oo. kidlat-kidlat dyan. Ay, kidlat ang tawag. Ano? Oo. Di ba? mga babae. Di ba, Doc? Oo, Kaya ganun pag pala, no? ayaw nyo magbarikos, i-rest nyo muna yung mga paa ninyo, lalo na yung mga sales lady, matagal na nakatayo, at saka mag-apply kayo ng pau liniment. Sana sa establishment, bayagan nila yung mga sales lady nila na pag lunch break, itaas yung mga paa para hindi sila singilin pagtanda nila ng varicosities. Yes. Doc, mamaya sa pagbabalik natin, may question dito yung isang nanay regarding sa tonsillitis ng kanyang anak. So mamaya sa pagbabalik po ng Usapang Aldrich, ating sagutin yung concern ng isang nanay sa tonsillitis ng kanyang anak. Ang pau liniment ay ang pambansang liniment. Ito ay hindi basta liniment lang, ito ay premium at quality liniment na gawa ng Aldrich Corporation. Kaya naman, ito ay tinatawag na pambansang liniment para sa lahat ng klase ng sakit ng katawan. Body pains, muscle pains, back pains, joint pains, stiff necks, headaches, arthritism, rheumatism, insect bites, sakit sa tiyan, anti-varicose, iwas sa pasma, muscle cramps, and sprains. At ang pau liniment ang nag-iisang liniment na may sikap mo extract. Ano ba ang sikap mo extract? Ito ang special combination ng mga mabisang imported at local herbal plants extracts tulad ng Pau de Arco from Brazil na may anti-inflammatory, anti-pain effects na nanunuot at pinanggagalingan ng sakit ng katawan. Kaya naman, ang Pau liniment ay hindi lang basta-bastang panghaplos o home remedy para sa sakit ng katawan. Ito ay nabibilang sa drug category at aprobado ng Food and Drugs Administration. Kaya para sa sakit ng katawan, dito tayo sa quality, premium, effective at garantisado. Ipaw mo yan dahil walang aw sa paw. Bioclon capsule is best for immunity, beauty, and vitality. Bioclon as a premium capsule contains powerful antioxidants, anti-inflammatory, anti-aging, minerals, and vitamins. Bioclon provides unique combination for cell regeneration, cell renewal, and controls cell damage that will improve quality of life. Ang Bioclon capsule ay may Cell Protect formula at Aura King para maiwasan ang cell damage sa ating katawan at mapanatili ang immunity o malakas na immune system para iwasan ang sakit, beauty para mapanatili ang ganda, blooming na aura at healthy skin, vitality, energy sa araw-araw at panlaban sa stress at fatigue. Kaya san ka pa? Araw-arawin ang paggamit ng Bioclon capsule. Ibalik ang gandang nawala, ibalik ang young and good-looking you. Sa Bioclon, gandang simple lang, healthy ka na, blooming ka pa. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras.
At kami nagbabalik para sa usapang Aldrich at ang nakabinbin nating tanong ay regarding sa tonsillitis. Doc, ano ba talaga? Kasi mga bata usually nagka-tonsillitis. May lagnat, may fever. Ano ba yung cause at saka pwedeng gamot sa tonsillitis? So, alam mo, mga tao minsan sasabihin mo, kaya sa radyo kay Kap, Dok, may tonsil ako. Actually, lahat po tayo may tonsil, no? Pero pag nilagyan mo na ng itis, di ba, ang ituturo ko po sa taong bayan dati ay itis means inflammation. So, sa madaling salita, ang tonsillitis is caused by infection. So, for example, yung bata hindi nag-brush because brush is a good hygiene. Kakakain niya ng maraming sweets, candy, nag-lollipop, chocolates. Yung sugar, syempre dumikit po sa tonsils. By the way, ang mga tonsils ay parang Peyer's patches or immune system organ po siya. Gumagawa po sila ng mga cells, T-cell, mga antibodies, pwede rin, during childhood. Pero kaya ang lalaki pag bata. Natural lang na malaki ang tonsils ng bata because sa mga bata, pinoprotektahan sa mga infection. Pero paradoxically, yung tonsils na taga-protect sa atin na pinapataas ang ating immune system ay na-infect siya dahil sa bakterya. Pering streptococcus, kung ano-anong mga bakterya na nasa paligid. Alam niyo kung pag-uusapan natin ang microbiology, magandang topic din yan. Microbio, bacteriology, ang ganda kasi yan po talaga ang nag-cause. Kaya anong gagawin ng doktor? Pwedeng bigyan kita ng antibiotics, di ba? Yung mga cephalosporin, example of antibiotics, o kaya yung mga upper respiratory. Pag mga adult, coamoxiclav, paborito kong ibigay po yan, dahil 2 times a day lang. And then, sasabihin sterilize your tonsils or gurgle ka ng, di ba, antiseptic. O kaya kung minsan, sa karaniwang tao, minsan suka pa. Mas matabang kasi acidification. Pero pwedeng sa akin lang kahit na warm water with some salt kasi yung alkalinization naman. And then zooting yung effect. Actually, meron din mga product na may lidocaine kaya may anesthetic. So, yung ang sakit-sakit. Minsan sabi nila, nagtotonsillitis ka rin, Sir Jom, or sore throat or acute tonsilopharyngitis, ang initiating factor, yung daldal ng daldal. Ako mamaya baka may tonsillitis na ako. Yung sobra. Yung mga singers, Doc, yung speech. Yung pag-inom ba ng malamig at saka mainit, nag-aano din ba yun? Nagkukos din ba yun ng tonsillitis? Para sa akin na trauma lang dahil, di ba mas zooting ang warm, hindi siya direct cause. Pwedeng precipitating. Pwedeng traumatized na nga yung tonsilopharyngeal wall mo, uminom ka pa ng nakakashock. Pero walang basis na ipigilan po sila. Nagkataon lang na ang ice cream, malamig na nga, matamis pa. Diba? Okay. Pero Doc, meron kasing operahan daw, tatanggalin. May mga pwede ganon. ba yun? Tatanggalin na, kaya goodbye tonsils. Kumbaga, syempre, sasabihin, parang appendix mo lang yan. Ang appendix din parang tonsil. Kung ang mouth may tonsil, ang colon may appendix. So, yun yung analogy. So, yung tonsil, kidding ang biro ko dyan, tonsils nagpapayaman sa mga otorhinolaryngologists. Ang appendix naman, nagpapayaman sa mga surgeon. Kasi mayat-maya ina-appendectomy, ang mga OB naman, kung na-ectopic pregnancy, tinatanggal yung fallopian tube, pero hindi naman madalas na pinapatanggal yung fallopian tube. Pinapaligate. Oo. So yun, sir, due to infection and yung cause at ima-manage talaga ng doktor yan. Madali namang gumaling, pero may mga iba sasabihin na dahil paulit-ulit, hindi ka na magamot, operahan na lang. Papayag ka ba? Something like that. Ikaw pa rin, yung decision, hindi naman ikaw Hindi naman, pupunta ako sa doktor, papatanggal ko yung tonsil ko. Alam mo, hindi lahat din ng doktor ay hindi kanila pakikinggan. May indication. Didiscusin. Kasi organ pa rin yan na parte ng katawan. Kaya, hindi mo dapat, kung hindi, lahat na tayo walang tonsil. Pero syempre, wala nang may infect kung pinatanggal mo na. Kaya pwede rin naman.
Okay, Doc. Okay? May isang question, Doc. Yung father niya is namatay sa lung cancer, yung mother naman niya is breast cancer. Takot siya na baka mamana niya. Ano ang pwede niyang gawing mga lab test? Ang sa breast cancer, mammography, kasi talagang genetic predisposition, I would like to believe dapat matakot talaga yung babae na anak pag ang nanay niya namatay sa breast cancer. Angelina Jolie, sa sobrang takot niya, wala pa siyang breast cancer, pinatanggal na niya kaagad ang kanyang breast. Kaya, ayun, si Brad Pitt umalis. Biro lang. Pag sa Sir Jomar, ano yung sabi mo? Pagka lung cancer naman, acquired. Di have a clean living lifestyle. Huwag ma-expose sa mga carcinogen tulad ng number 1 na carcinogen ay yung mga pollutants natin. Number 1, cigarette, yung mga exhaust. Siguro lumipat ka sa tuktok ng bundok, yung walang exhaust, walang factory, walang sasakyan, walang nag-exhaust ng carbon. Huwag palakain ng mga carbon, yung mga barbecue, mga smoke. Mga smoky. Kaya nga, pollutants. Huwag kumain ng bulok na peanuts, yung aflatoxin. Huwag yung mga, number 1 talaga, sigarilyo. Sigarilyo talaga, tabako. So, namatay na pala si El Tabaco, no? Pero tabako. 94 years old 94, naman. no? Ang galing, no? Siguro hindi yan nagtatabako masyado. Hindi niya kasi, ang what's good about President FBR is that kunwari lang yung tabako niya, hindi niya totoong tinatabako. Props. Di ba, Bill Clinton? Doc, yung kanina, nagtanong yung may tonsils, follow-up question niya. Oo. So, pwede niyang hindi ipa-opera. Pwedeng idaan lang muna sa gamot. Siyempre, manggamot ka kasi hindi rin pwedeng operahan habang yan ay punong-puno ng abscess. Contraindicated din galawin yan. Baka mag-sepsis ka pa, kumalat, di ba? Pero during peacetime, kumbaga pag magaling na, i-discuss mo yan sa ENT mo. Kung papayag siya na tanggalin yan, depende sa edad mo, depende sa recurrence, depende sa tigas ng ulo ng tonsil mo na ayaw pakinggan ang mga antibiotiko, then you make a decision. Kasi after all, surgery is surgery. You'll be under the knife would mean you'll be exposed to more chemicals, anesthetic, patutulugin ka. Ibig sabihin, titignan din yung kailangan mo ba talaga yung tonsils mo. Pero the fact that nagkukos talaga ng pag-absent palagi, na apektuhan yung buhay mo, pati pagkain mo, kasi hindi ka makakain kung may tonsillitis ka eh. At saka pwedeng mabaho pa ang hininga mo, maraming implikasyon yung may tonsillitis. Yung pwedeng malagnatin ka, pwede ka kasing ang boses mo pangit, hindi ka na pwede sa idol or mga ganon. So, tonsils are part of our tonsilopharyngeal wall, boses, yung paglunok. Kaya si Ma'am Cynthia na mahilig sa lunok ay bumalik ulit tayo sa lunok-lunok na yan. Doc, eto, I am 65 years old. Ayaw niya ng meron siyang siguro ubo. Sinabi mo kung ano yung ayaw niya. Ayaw niya ayaw niya yung parang synthetic na mga gamot doon sa ubo niya. Ngayon taglamig, tag-ulan. Parang si Ma'am Cynthia yung ubo. Na yan. Ang Lagundi. gusto niya is natural. Marami tayong mga natural na, halimbawa, Lagundi is already proven. Yes, yun yung una, di ba, Doc? In-approve ng DOH. Yeah. Alam mo ba nung... At meron tayo niyan, si Robocaf. Alam mo nung nandun ako sa UP noong 1991, sa UP Pharmacology, si Dr. Maramba, up close and personal, in-approvean niya yung Lagundi. Kaya dun nga ako bumilib na talagang sabi ko nung panahon ko, papasok na ang mga halamang gamot ay pasok na pasok. Tulad ng mga sambong, lagundi, mga kung ano-anong, yun nga, yung classic, kahit guwaba nga lang, i-brew mo siya pang langgas, di ba? Di ba? Kaya kayo, yung mga supplements na, kaya nga, di ba, sikat ngayon ang mga supplements na natural. Ang daming lagundi ngayon, Doc. Yung mga banaba, yung mga tea na lang. Ako po, ang dami lang. Ginawa nilang tea. Ang dami tuloy tea na ngayon. Tea. Kaya hiling po mga tao.
Hiling ng tao kasi. Bago tayo mapunta, Doc, sa mga ano? tinayan, sa mga toro-toro na yan. The big T is toro. Di ba natural din siya, Ma'am Cynthia? Oo, Doc. Ma'am Cynthia, meron ba pala. tayong meron bang products ang Aldrich na lagundi para sa mga bata at matatanda? Siyempre, nandiyan siya si RoboCaf Lagundi. On set pa lang ng ubo ninyo, mag-RoboCaf tablet na or syrup kayo. Alam nyo ba yung mga paborito kong products na ngayon, yung if I would mention it, Sinopret is also natural. Montelukast is also anti-allergy, pero tingnan mo, these are all from plants. Tapos yung ginagamit namin mga OB, yung evening primrose oil, para estrogen po yun, pati yung mga Neofem galing sa munggo. Yung mga soya products. So byproducts halos Estrogen. lahat ng mga plants. Yes, phytoestrogen, it's real, hindi yan fake news. Nasa pharmacology yan, Goodman and Hillman. We always use kasi Kaya nga I'm telling Aldrich, yayaman kayo pag gagawa kayo ng products na pambabae. Yayaman kayo kasi ang mga babae may pera, sila ang may hawak ng bulsa, sila nagdedesisyon kung anong bibilin. Kaya pala, Doc, diba? ang mga kababaihan ang bumibili ng toro. Talaga? Oo, Oh my Doc. God. So, sa mga drugstore, yan syempre, yung revelation sa ng mga ikaliligaya drugstores. kasi nila. Happy wife, happy life. Alam mo po, yung onset pa lang ng ubo, ay gamitan na natin ng RoboCaf Lagundi plus vitamin C. Tingnan mo ako, hindi ako inuubo. Bakit? Bakit, Doc? Nag-RoboCaf. Oo. Sabi nga ni... Bekenamed. At saka walang overdose doon sa Lagundi. Pero usually, ang recommendation nyo 3 times a day naman. Pero syempre, you have to follow. Kahit na sabihin nila, Sir John, baka naman magtai sila or kung ininom nila ang 10. Bakit, sila Doc? mamamatay. Si Kapuasing kasi ang revelation niya, mas gusto niya yung syrup daw Ako na din, iniinom syrup ako. kaysa doon sa kapsula. Para or siyang sa bata tablet. palagi. The child in Kapuasing. Dino-double dose na lang Ano daw ba niya. lasa? Kasi sarap kasi di ba? Parang orange flavor. Orange, may mint. Parang may alam ako. Ako yata gumawa. May mint? May mint, di ba, Doc? May mga- Wala bang toro flavored? Mamaya. Yun ang gagawin. Oo. Sa pagbabalik ng usapang Aldrich, pag-uusapan natin yung Big T, yung Toro Capsule ng Aldrich Corporation. Abangan nyo po kami. Wow, overtime. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, pahinga ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ang buhay natin sa araw-araw, may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit pagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabalat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw ng pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay, nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, naninuot na ang init at lamig. Dama agad yung ginawa. Tipong instant pero long lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan. Sa ating kumakain ko sa Kaya nga may pau. Go lang, go bro! Dahil walang pau, sa pau.
Heto na naman kami para sa usapang toro dito sa usapang Aldrich. May tanong si Doc kanina eh. Ano nga ba daw yung meron sa toro? Oo, toro capsule. Ano nga ba? Okay. Ang toro capsule po ay kombinasyon siya ng mga herbal at saka multivitamins. Yung iba kasi is more on Anong herbal yun, lang. to be more specific? Meron Kasi para sa siyang director natin to eh. guarana seed powder, horny goat extract, Horny goat, Korean yun. ginseng extract, oat straw herb powder at saka spirulina. Parang pinagmi-mix-mix na rin. oo. Tawag namin dun is Oo. Ergo 5. Pero itong product na to, Philippine-made to? Proudly Philippine-made? Opo. Tapos ang vitamins niya, kasi yung iba kasi, ibang mga may food vitamins supplement din siya. for man, Oo. puro herbal Zinc. lang at Oo. saka synthetic. Ito naman, tingnan nga natin nga. niya Oo. is May L-arginine siya. vitamin A, C, vitamin E, vitamin Yung E, B1, patas, B2, B2. B3, B5, Si vitamin B6. siya eh. Kaya iniinom ko. Ay! Tapos, ang minerals na Doc is calcium, zinc, taurine, at saka L-arginine. Yes, exactly. L-arginine is an amino acid that mimics the Viagra. Kaya yung melon, yung watermelon na ang daming arginine, kung inumin mo yang ay mag-order ka ng watermelon shake mamaya plus toro pa. Oh my God. Oh my God. Watermelon shake, inumin with tea, toro. Ewan ko na lang. Kasi Baka itong toro po mapupuyat kasi. kayo. Yes, Doc. Itong toro po kasi hindi talaga siya ganung katapang. Hindi talaga. Because we want na parang safe din Pero siya yung gamitin. L-arginine, yun ang bilang isang doktor, yung biochemical aspect of it, that's the one that would make your erection. Yung L-arginine. Saka, yung mga zinc, pampataas ng similya sa mga infertile. Kasi, naghahanap talaga ako ng product na gusto kong may recommend sa mga baog. I'm sorry, yung pagiging baog, dalawang 2-level yan. Baog means hindi magkaanak, pero pwedeng may erection ka, pero wala ka namang mababa similya mo. Oo. Mababa similya mo. Okay. Kaya, ayun. Pero kung complete yung iniinom mo, tataas na nga ang similya mo, tataas pang erections mo dahil pro siya sa testosterone. Kasi sabi niyo nga pro nga siya. Oo. It's a pre-testosterone product. Then it could be a perfect product. Yes. My God. So, ang dating Doc is para siyang i-maintain mo o regular use para gumanda yung energy, yung vitality. So when you say regular, araw-araw iinom ako. Yes. Okay. Kasi imagine mo, meron na So siyang... you're now my doctor. At syempre, Doc, tataas ang testosterone level. Oo. Kasi kumpleto na siya. Into a normal. Kasi alam mo, ang habol din natin, huwag tayong lulugo-lugo, hindi tayo antukin. Gusto natin alert, vigilant, go-getter, di ba? Parang lahat, kaya pa. Tapos yung muscles natin, malalakas pa rin, pwede mag-gym. Lalo yung mga nag-gym, sa tingin ko, alam mo, haluan mo ng ganyan, naku, pang Mr. Universe ka na. Iba, Doc. Oo. Kasi nung nag-promote kami dati sa Saan? Ilocos, Oo. sa Sabungan, para doon sa mga kalalakihan, Oo, anong sabi nila? Binigyan Sa nila sa manok. manok? nila pinainom. Oh, bakit hindi? Why not? Kasi parang Chocolate? iba daw ang lakas at energy ng manok, Manok pero nila. gumagamit din sila. Kasi yung mga sinabi mo, sir, talagang natural lamang ngayon. Mantakin mo, may zinc, may mga bagay-bagay na importante sa maintenance ng kalalakihan. Parang nag-ano ka lang, yung specific sa 50 and above, sa ano ba nire-recommend? Alam mo, kung mapag-aralan ko yan, kung may literature kayo, baka sabihin ko, lahat ng lalaki na 40 and above, magturo na. Yung ibang kasama nga Mag-maintenance sila ng toro para hindi madiskaril ang kanilang lahat sandata. yung overall, pati yung body, hindi lalakihan tiyan. Alam mo, perfect siya eh. Kasi hindi lang naman puro sex tayo actually. Yung ano nga, Doc, overall, yung kilala kong man's driver, health. yung kilalang driver Men's ko health. sa San Fernando. Dati kasi, mahilig siya sa energy drink. Okay. Sabi ko, try niya yung toro kasi Na, may B-complex naman. Imbis na energy may drink taurine na nakaka-diabetes, yun na lang. Yun ang ginagamit niya kasi every Yes, 4 a.m. siyang lumalabas. Sige, So, gagawin pagod, ko yan. puyat. Pero I need a 1-month supply. Sige. So, yung mga kalalakihan po, mga taxi driver, yung may mga mabibigat na trabaho, kailangan ng endurance, energy, at saka stamina. Ma'am Cynthia, kasi si Ma'am Cynthia tahimik. May naisip lang ako, yung bulog na baboy namin, kung ituro ko, marami kaming kikitain pera, no?
Kasi bulog siya eh. Actually, Kasi Doc, ano ka eh, agriculturist. Si bulog na baboy naman, Oo. parang iparada mo lang siya sa kalsada, di ba? Magtatawag Oy, wag ka na. ma'am. Cynthia, alam mo nung dati may baboy kami, pinapakain namin ng masasarap yan. Nilulutuan pa namin ng kalde-kalderong Totoo, Doc. Para masasarap meron na siyang inlauya. para meron siyang lakas Energy, din na oo. mag-perform. Parang sa tao din Parang yan, Doc. horse din, ano? Kinakailangang mag-maintain ng toro para meron Oo, siyang lakas okay, oo. every night. Tama, ang galing talaga ng mga products ng... No wonder may usapang Aldrich. Ano? Kaya nga, alam nyo sa usapang ito, i-wrap up ko na lang Sige, okay. Para doon sa mga onset ng ubo, lalo na ngayon sa panahon ng tag-ulan, meron tayong RoboCaf Lagundi capsule. Yun naman sa mga takot na magkaroon ng mga cyst, mga tumor or cancer. Prevention po, meron tayong maraming antioxidant na mga herbal capsule katulad ng Bioclone at saka ng Pau de Arco capsule. Doon naman sa mga takot sa mga pasma o yung karaniwang pasma or varicose veins, andyan yung Pau liniment. Ma'am Cynthia, meron naman yung Bioclone para sa mga... Siyempre, para yan sa mga kababaihan na gustong gumanda ang kanilang aura every day para sumarap ang kanilang tulog, mag-Bioclone capsule kayo So, bawa sa everyday. lalaki ho yan. Pwedeng-pwede din siya, Doc. Hindi, iklaro natin baka mamaya babawas yung Ola, bibili. oo, lagi nilang tinatanong Oo. yan, Doc, kung Oo. pwede ba ito Pwede sa rin ba? kalalakihan. So, pwede po siya sa kalalakihan at Kasi may kababaihan, zinc. Oo. ang Bioclone capsule. At syempre, ang Pau liniment, napakainam ngayon dahil tag-ulan na naman. Kailangan nating uminit yung ating mga pakiramdam, maghaplos ng Pau liniment para sa mga pasma, kahit anong sakit pa yan, Pau liniment mo na dahil the only liniment with Sikap Mo extract. Yes, at dito po tayo nagtatapos. Doc, baka meron po kayong last advices sa mga nakikinig at saka nanonood sa ating Usapang Aldrich. So lahat ng mga pinag-usapan natin, kung halimbawa simulan ko dun sa mga infectious diseases, you can prevent infectious diseases. So prevention is better than cure. Yun ang masasabi ko. Lahat ng bagay ay mapiprevent po natin. Hindi ho basta-basta lumilitaw ang sakit. Kaya po siyang i-prevent. Yan ang, at halos lahat ng mga sakit, tulad nung pinakita nila Sir Jomar na 100 years old, alam nyo, kayang-kaya natin. Una-una, gugustuhin natin, and then paghihirapan natin, pagsasakripisyohan natin na abutin ang 100 years old. Why not? Kung yun ang gusto natin. Pero kailangan change your lifestyle at dapat may mga gagawin kang sakripisyo. Pwede kang bumili ng supplements. Pwede kang magsakripisyong matulog ng maaga. Mga ganon. So mahaba yung aking nag-goodbye na nga. Nagsisimula na naman ang programa. Kaya sorry. At ika-cut short ko na lang po. So ayan, isang masayang usapan na naman ng Usapang Aldrich. Sa susunod na linggo, abangan nyo po ulit kami sa susunod na Wednesday, 9 to 10 a.m. Dito lamang yan sa Channel 44 Highland TV at syempre RNG Regional Luzon Group. Abangan nyo po kami live na live every Wednesday. Maraming salamat! Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras